Ay, sulo. Mura to ah. Patungkol kayo.
sabi ko sa'yo mag-isip ang pangalan. Oh, pero hindi ko lang na... Oh, dito ka na lang. Alin? Alin dyan? Ha? 390 yata ito eh. Kasi.
Agagana kaya mo yung hilaw. Nakita niya mo na. Umilang bukbok. Sumabuli na ito, prone.
open nila yung ano, di ba, SUV. Kasi pa, oh, di tayo nagpupunta. Parang, What?